Hihimayin ang mga plano ng gobyerno, mga usaping dapat alam ng bawat Pilipino. Yung mga sinasabi ho ninyo, do you have such kind of training for these communicators in the areas? Papasukin natin ang impormasyong dapat bukas para sa lahat. Meron ho ba tayo mga early warning systems in place para sa gayon ay mas maging aware ho yung ating mga kababayan na at risk po sa mga natural hazards? Ano ang pinakamaganda, pinakamalakas na depensa natin dito sa aggression ng China against us? Ano ang programa ng DOTR for the comfort and safety of the passengers? Di ba dapat siguro magkakaroon na rin tayo ng housing program for farmers o mayroon na tayo? Mga issue may kabuluhan. Pag-usapan natin. Sir, no, Palawan, yes, and always will be Philippine territory. So no amount of historical distortion or wishful thinking can make that change otherwise. Yung Universal Healthcare Law, pinasayan in 2019, February. Walang nagawa for 3 years. Pasado yung batas. Hallelujah tayo lahat. Uy, member na lahat ng Pilipino sa PhilHealth. Gaganda na ang kalusot. Dito lang sa Pag-usapan natin with Oscar Orbos. Tuwing Lunes at Huwebes, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. PTV4 at Radyo Pilipinas at ang ating mga social media channels. Ang programang ito ay natutuon po sa inyo. Galing po sa inyo at dahil sa inyo. Kaya kung anuman po ang dapat nating harapin na hamon, tayo po ay magsama-sama at pag-usapan po natin ito. Matibay, matatag, maunlad. Ganyan ang katangian ng kawayan at ganyan din ang Pilipino. Sa bawat sulok ng ating bansa, mula sa kabundukan ng Luzon, kapatagan ng Visayas, hanggang sa mga baybayin ng Mindanao, naroon ang kawayan. Hindi lang ito halaman, ito ay yaman, kabuhayan at simbolo ng pagbangon. Sa amin po, kabuhayan ng kawayan. Galing sa likas yaman. Pero kailangan po namin ng tulong para mapalago ito. Kawayan, matibay yan. Ginagawa namin upuan at saka kubo yan. Upang mapalakas ang industriyang ito, itinatag ang Philippine Bamboo Industry Development Council o PBIDC, isang ahensyang nangunguna sa pagpapalago ng bamboo industry sa bansa. Sa ilalim ng pamunuan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., layunin ng PBIDC na gawing pambansang yaman ang kawayan, mula sa simpleng gamit sa tahanan hanggang sa modernong produktong pang-ekonomiya ng Pilipinas. Matibay, matatag, maunlad. Ang kawayan ay hindi lang puno. Ito ay simbolo ng pag-angat ng Pilipino. Pag-usapan natin. Magandang gabi mga minamahal kong mga kababayan. Ngayong gabi, mayroon ho kaming sorpresa ho sa inyo pero palagay ko hindi magiging sorpresa dahil marami ho sa atin ay nakikita po ito sa ating lansangan, sa ating bahay mismo at baka yung bahay natin gawa din sa kawayan. We will talk of kawayan tonight and the succeeding episodes. Dahil alam ho ninyo, siguro yung kawayan ngayon, no, dapat natin tignan and look at ourselves as a nation, as a people. Kailangan ho natin ng katatagan. Kailangan natin ng resiliency. Kailangan natin ng presence. Kailangan ho natin ng tawag nating utility to all. We share everything to everyone. So, ngayong gabi, mayroon ho akong tatlong magigiting na guest, no? Nandito ho si Butch, nandito ho si Annette, and nandito si Ed. They will explain. Tanungin ko ho, ano ho ba itong Bamboo Council na ito, Butch? And what is it for? At ano ang mga kailangan ng council para ito po ay lumaganap at ito po magsasalba sa Pilipinas? Butch, go ahead.
Maraming salamat po, Manong Oka. May I call you? Yes, please. Manong? Oh. And Kabsat, Word up po. being an Ilocano. Word up po. The Philippine Bamboo Industry Development Council ay na-create po ng Executive Order 879 Executive during Order. the term of past President Gloria Macapagal Arroyo. It was to promote the sustainable development of the bamboo industry to be able to be environmentally, socially, and culturally efficient. Alam mo, Butch, just to compress the whole thing, the council is composed of government officials. Opo, government We agency will have secretaries po. Secretaries mismo, Opo. no? It Mamaya is- sasabihin Opo. ho ninyo kung sino Okay. sila. At yung private sector, meaning may NGOs tayo dyan, may experts, they are engaged in research and development, and they are engaged actually in certain nuances of the industry that will actually be promoting not just the product, which is the bamboo, but actually the value formation in propagating the bamboo. Is that correct? Tama po. Okay. So, nandito ho tayo sa mandato ho ninyo, which is to inform our people. Number 2, to propagate the plant, which is, sabi nga ni Annette kanina, it's really a grass. So, it grows everywhere. At yung development, paggamit ho ng bamboo for many uses for our people. Mayroon lang akong siguro tanungin ko kaagad si Sige Annette. po. Annette, how long have you been with the council, if I may ask? Actually, I have done research on bamboo for more than 30 years. 30 years. But with the council, how But long? with the council, I have worked with Boots. Butch. Ilang taon na, Sir Butch? Before the pandemic, we have been Ayan. together na po. Nakita ko ninyo, mga kaibigan, si Annette has been engaged in research on bamboo for 30 years. More than 30 More than 30 years. And you have worked with other countries Yes. doing this? My golly. Puntahan ko naman si Ed. No, Ed, what do you bring into the council, my friend? Kami po ay isang NGO, Okay. Philippine Bamboo Foundation. Ang mandato namin ay tinatawag po nating IEC, Information Education Campaign, Okay. para maintindihan po ng mga kababayan natin ang utilization o iba-ibang gamit ng kawayan. Kasi parang binabaliwala lang eh. Dahil ang... So, surpresahin natin sila, ano? Surpresahin And the natin other sila. one? At para naman gawin nilang livelihood at pagkakitaan. Yung Wow. nasa kanilang lugar lang. Alam mo, Butch, naiinggit ako sa'yo. Because ito pong kawayan, we take it for granted. But it is everywhere. Ngayon, ang mandato mo ngayon, kaya ako naiinggit sa'yo, dahil alam ho ninyo, sasabihin ho ni Butch ngayon kung saan pwedeng gamitin po ang kawayan. That is everywhere. Na parang ito ay it's very pathetic, no? It is everywhere, and yet not many people realize kung ano yung usage ito, not only in our lives but in our development. Butch, sa tingin mo ba pag napalaganap ito ng to its fullest, this can actually contribute to in terms of money income of the people and the money income of the whole country? Ano yung potential ng bamboo, if I may say so? Napakalaki po ng potensyal ng kawayan, lalo na to improve yung poverty alleviation dun sa countryside, sa mga farmers and planters. At isa pa po ay ang kawayan po addresses the three basic needs of man. Okay. Food, clothing, shelter, and 1,000 myriad uses. Hindi lang po yun. Food, pwede po siya kainin as labong, rabong, dabong. Clothing, nagagawa na po siya. Fiber, okay?
ayun po, and shelter. Meron na po tayong mga technology na ginagamit for socialized housing, even for high-end na mga tahanang kawayan na ang tawag po namin dito. Dati bahay kubo, kasi pag bahay kubo, sabi nga nilang mga legends and experts, bahay kubo is a poor man's timber. Ngayon po hindi na, because of engineered bamboo, because of technology and innovation, meron na pong mga engineered bamboo tile na flooring, cladding, and trusses. And ngayon po, we have an engineering bamboo processing plant in Pangasinan. We have a big engineered bamboo processing plant in Pangasinan sa Bayambang po. Bayambang. Doon po sa lugar ni Mayor Cesar Kiambao. Just on that, hindi dahil Pangasinan ang nasabi mo. Ano ang ginagawa nila doon? They make tiles, they make what? Tiles po, engineered flooring? bamboo, laminated bamboo kasi po ang tawag talaga dyan. It's laminated. The poles are split into slats and then minamanufacture, pinoprocess into flooring from tiles. In other words, engineered bamboo. Engineered bamboo. Laminated bamboo. Ito, ulitin ko ho, no? I will speak as a quote-unquote amateur, but one who has lived through bamboo areas all my life. One is, nagluluto ho kami sa bamboo. No? Yung binungay. Kung minsan, just plain rice. No? Opo. Number two, hindi lang ho kami nagluluto, kinakain ho namin yung bamboo na maliit. Ang tawag ho natin? Labong. Okay. Rabong. Rabong, yes, of course. The other thing is, alam ho ninyo, nagbibigay ho sa amin ng buhay yung kawayan dahil ginagamit ho namin, doon maliit ho, as a pipe. Galing ho sa bundok, dumadaan ho yung tubig doon sa bamboo. No? Ginagamit niyo rin po bang kanyon kapag bagong taon? Hindi lang ho pag bagong taon. Ganito ma'am, the reason why I'm saying this because I'm going, lahat ng yung bubong, yung sidings, yung tinatawag nating haligi, yung flooring, it's all bamboo. So, ang laking bagay yung bamboo. Now, I'm going to ask you because you're an expert here, if I may. Kasi mayroon tayong problema ngayon yung anti-flooding, etc., etc. Can we not use bamboo in effect to be the anti-flooding? Hindi lang control, but to actually to prevent floods and erosion in our rivers and creeks. Is this okay? Please explain. It has been established that bamboo is for erosion control. Bakit po? Sapagkat ang root system ng kawayan ay lateral at nag-spread na gano'n. Kaya ang hawak niya sa lupa. Wow. At kapag ang kawayan ay nagdikit-dikit na, you plant them side by side, yung kanyang root system ay kumakalat talaga. At it becomes an embankment already. Yeah, it becomes like a hairnet that holds the soil and prevents Bakit erosion. kaya hindi natin ginagamit ho yan? Ginagamit naman po natin, marami tayong mga ilog sa mga probinsya like sa Nueva Ecija, sa Bicol. Sa amin din ho. Yung mga tabing ilog natin ay tinataniman talaga ng kawayan sapagkat ating paniniwala na ang kawayan ay ang mag-prevent ng erosion. Yes. And actually, walang toxicity na pinopromote. Annette, what do you recommend? Because our own people, our own officials are listening. How do we make this in effect a national material or national, shall I say, plan that will actually prevent erosion and preserve the environment out there? Do you need a law for this? Opo, si PBIDC Executive Director will talk about it later. Pero kapag ginawa po natin na mula sa barangay hanggang sa munisipyo, kagaya po I'm going to talk about Samar.
kami po ay nag-meeting ng provincial government sa Samar. Yung 90,000 hectares ng kanilang protected area ay tataniman ng kawayan plus 40,000 hectares na buffer zone sapagkat yung protected area na yon ay magbibigay ng maraming environmental services such as carbon sequestration, number one, because bamboo being the fastest growing plant in this planet, ang kanyang sequestration rate are 4 times more. Kaya dun sa protected area na yon, 90,000 hectares sa Samar, the third largest island in the Philippines will be planted to bamboo. You know, I will just give my input, no, because I'd like you all to be the one contributing to this, no? There has to be a pilot project, a pilot area. Apo. So malalaman nila kung paano ilalagay, Apo. how it will be done, and I will ask Boots, kung ito po igagamitin ng madami, do will have enough areas in the country, tinatawag nating seedling, quote-unquote, doon ka kukuha ng nurseries. Are we going to have all of this? I understand, my friend, that we have a 5-year development plan. Kasama ba yung sinasabi ni Annette? Lahat po ng sinabi ni Ma'am Annette, ni Doc Annette, at kayo rin po ay kasama doon sa mga challenges and issues na nakapaloob doon sa, we have a Philippine Bamboo Industry Development Roadmap na ginawa pa noong 2016 natapos. Ngayon po, it needs to be revalidated at sapagkat medyo napaso na yung iba, and then Saka the urgency of it being used now just for this, if only for that preservation of at ang number one issue po kasi ng industriya ng kawayan, number one is insufficient supply of raw materials. Yun po. Kaya po, actually po, ang katanungan dyan ang processors naghahanap ng supply. Yun naman planters and farmers naghahanap ng bebentahan. So, we need really to strengthen and institutionalize the Philippine Bamboo Industry Development Council through the passing of pending bills in Congress po. Dito po kami hihingi ng tulong sa inyo, Executive Secretary Manong, para ma-aprubahan na po finally sana this 20th Congress. During the 17th, 18th, and 19th Congress, naka-file po, pumasa na po sa House, sa Senate, hindi po pumasa. So, 20th Congress po, sana po mabanggit po ninyo ito kay Presidente Bongbong Marcos. Palagay ko, yung sabi ni Annette, just on that, kasi papunta na ako kay Ed, no? Mababaha ang buong Pilipinas ng bamboo. Okay? And that will actually provide livelihood, that will actually provide income, and will protect the environment. Tama ho ba yun? Tama. Ngayon, tanungin natin si Ed ngayon. Ano ba ang mga bagay-bagay na di natin alam, hindi ko rin alam, na pwede nang magmula sa bamboo? I mentioned about bahay kubo na maliit, yung haligi, yung dingding, yung sahig, even the roofing. I also mentioned na ginagamit namin piping yan. We owe the bamboo our water in many places in Pangasinan. And, well, wag na natin pag-usapan yung labong dahil that's a... Mayroon lang akong sasabihin ho sa inyo. Kasi nakuha ko ito bago ka mag-explain, ha, Ed. Pagka umulan na at kumulog at kumidlat, sinasabi ng aking lola, ayan, tutubo na ng kabuti dun sa ating mga nyugan. No? You know, bamboo as a romantic, shall I say, past for us who lived in the provinces. Kasi nagbibigay ho talaga ng pag-asa sa madaming tao. Now, Ed, tell me what many people do not know sa paggamit ng bamboo. Please go ahead. Ito yung sample, dala-dala ko. Mukhang tela yan, ay galing po sa fiber ng kawayan. Kung familiar po tayo sa abaka na pinanggagalingan ng fiber,
Yan po ay galing sa fiber ng My kawayan. God, mas maganda sa silk ito ah. Yes, tama Ha? po. Tama po. Pwede bang kainin ito? I'm just kidding. Okay. So, ang nangyari po ngayon, Wow. yung abaka industry natin, pwede po mag-complement ang kawayan sa fiber. Wow. Because, ang nangyayari po ngayon, yung mga manufacture ng synthetic fiber, ayaw na nila ng synthetic. Naghahanap po ngayon ng natural fiber. Excuse me, have we introduced this to anyone? Ngayon po, ang PTRI natin, yung Philippine Textile Research Institute, meron ng mga pilot projects sa iba-ibang probinsya tungkol po dito sa fiber. Wow. So, pwede na ho tayo mag-Amerikana niyan? Pwede po. Pwede, pwede. Go ahead, please. Ikaw na lang ang guest ko ngayon. Tell us. Ang alam po natin, ang PTRI po ngayon, yung under DOST ito eh. Okay. May mga pilot project po sila sa Cavite, meron sa La Union, na nagpo-produce ng bamboo fiber. Ganito. Ngayon, ang problema po natin, kulang po rin ng kawayan. Sa dami ng demand, kulang talaga yung kawayan. Yan ang problemang malaki natin ngayon. So, in effect, we have the use. Now, we have to provide the supply. Yes. Okay. Ano pa ho, aside from magagandang tela? Okay. Yung pong sinasabi ni ating researcher sa Annette, yung bamboo tea, pero pwede po tayo mag-produce ng bamboo beer. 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 Whew. Tama po. You're going to brew... Yes. Sige nga. Ang producer po ngayon ng bamboo beer, siyempre number 1 po ang China. Yes. Number 2 ang Mexico. Dati ang Canada may mga konting dinidevelop, pero ang Canada po, ang nag-produce niyan ay Pilipino rin, galing sa atin. Teka muna, this is doable dito? Pwede natin gawin dito? Opo. Pwede. At yung mga pangangailangan dito can easily be identified. I think that should be part of the 5-year development plan. So, importante po natin, So, beer. yung supply ng kawayan. Okay. Ano pa po? Palagay ko yung supply ng kawayan, magtanim na tayo ng kawayan. Madami hong lugar dito sa Pilipinas. Ang tawag ho, tag-kawayan. O kawayan. Yung kawayan. Nagkakawayan. May kawayan. Yung may kawayan, wala na akong kawayan. Di bali ho, basta it promotes actually where everyone came from. At doon ho din tayo babalik. Di ho ba? Sige po, ano Ito pa yung po, iba? yung sinasabi ko kanina, ito po yung floor tiles. Apa. Ang tawag po dito ay laminated bamboo. Yan po. Kahoy ito TNG. Yan ang tawag po natin sa kawayan ngayon ay replacement timber. Timber replacement ang May I kawayan. ask, mayroon hong gumagawa nito ngayon? Meron na ngayon. Aha. Sabi po ni Butch, nandun po ang pabrika sa Pangasinan, Bayambang. Okay. At sa Cagayan de Oro. Meron pang isa. Sa Cagayan de Oro. Oh my gosh. Alam ho ninyo ito, hindi lang ho maganda. No? But actually, it's very sturdy. Hindi ko maisip na kawayan ito. Kawayan. So if you can use this for flooring, you can use this also for siding, Yes. Walls. and yung Ceiling. bubidanta ceiling. Tama po. Kulang na nga yung kawayan natin dito, Butch. Pwedeng Meron pa doors. pong bamboo bikes. Ano pa ho? Dagdag dito. Okay, ang dagdag dito, dahil may ginagawa na po tayong tinatawag na bamboo and cement technology. Ginagawa na po ito sa maraming probinsya. Instead na rebar, hindi ba pag gumagawa po tayo ng bahay, may steel rebar. Yes. Ngayon ay kawayan na ho yung ginagamit to replace the rebar. Wow. Backed by science. Backed by science po yan. Do we have enough, excuse me ho, you're talking of buildings. Yeah. Do we have enough of our engineers? We have of our architects Meron po. who will design and Yes. build all of this Yes. using bamboo? Marami na ho tayong nagawa, marami na ho sa Bicol, meron na hong ginawa sa Batangas at iba-ibang places dito sa atin. You know, which reminds me,
mayroon ho tayong tinatawag nilang Coconut Palace. Somewhere at near the Cultural Center. Hindi ho ba? Opo. Sabi from Coconut, and I can believe that, no? Kasi dumaki din ho ako sa Coconut area ng Pangasinan, bamboo area. Now we can have a bamboo palace. Meron ho na tayo ngayon. Sa Cavite po may kagagawa lang. Kanino ho yun? General Trias. Kanino ho yun? Kaway, ang tawag po doon ay Kawayan area. Kanino Ang bahay? may-ari po nito ay isang developer, residential developer po ng Cavite. Ito po so far ngayon ang pinakamalaking bamboo pavilion. Paging our real property developers, I would strongly recommend. Ito ho, nakakamangha ito. No? It owes everyone. You have a place that's almost completely built with kawayan. May tatanungin lang ho ako sa inyo kasi sinasabi niyong matibay. Ang pagko-connect kung minsan, I'm not an engineer, pero nakikita ko yung mga joints. Pwedeng ipako itong kawayan. Huwag ipako. No, ipako meaning you Butasan. And you insert it. Yes, Okay, insert ayaw ko lang it. gamitin kasi yung insertion kasi ibang klase yun. No, I'm not kidding. So, in effect, you can join It's together. very strong. Okay. There are joinery techniques that God. make it very strong. You know, palagay ko, Cavite po yung pako, kawayan din. Opo. So, dowels po. Bamboo Bamboo dowels. dowels po yun. I will have to ask you, no? Sa isang World War, the one that saved actually the air war is a plane made of plywood. Baka magkaroon din tayo ng Philippine-made bamboo plane. Is that okay? Ang tawag po nila ay carbon fiber out of bamboo. Carbon fiber. Carbon So, fiber ang out raw of material mo is actually bamboo. Opo. Bakit to? Ano ho ba ang main ingredient dyan? Do you have a silica somewhere there? Yes. Silica, High tama in po. silica. Dako, mga kaibigan, ang dami ho natin dapat pag-usapan. Babalik ho kami. I'm now a convert sa kawayan. Tiga-tagkawayan ho tayo, tiga-kinawayanan at tiga-kawayan. Pilipinas po. We'll be back. Yung tanong ng ating mga nanonood, mapapayaman ba kami ng kawayan? Please answer. Ano ba yung rate of return dito? Do we have enough incentive to go into kawayan farming? Calling all photographers. Show us your vision of ASEAN as a community of opportunities for all. And join the ASEAN COCI Jubilee Photo Competition. Open to all ASEAN citizens aged 18 and above. Submit your original photo and caption. Not later than October 19, 2025. Big cash prizes are at stake, plus the chance to participate in the ASEAN COCI Jubilee Forum in Jakarta, Indonesia. Let your creativity tell the ASEAN story. For details, visit the ASEAN Committee on Culture and Information social media pages. Manipod PTV Cordillera, siyak ni Ala Sunduan. Tutukan, pinapapigsa, napanawa. Kan mas komprehensibo ang pangipadamag, sagot ti subukal a pwersa ti PTV News Team. Lunes hanggat Biyernes, iti PTV Regional News Block. Dito'y laang People's Television. Matibay, likas at makakalikasan, yan ang kawayan. Isa sa mga yamang tunay na may pagmamalaki ng Pilipino. Alam niyo ba na may ahensyang nangangalaga sa pag-unlad ng industriyang ito?
Ito ang Philippine Bamboo Industry Development Council o PBIDC, ang nangunguna sa pagpapalakas ng paggamit at produksyon ng kawayan sa buong bansa. Ano na nga ba ang alam ng ating mga kababayan sa PBIDC? At paano nga ba matutulungan ng ahensyang ito ang ating mga kababayan na maiangat ang kanilang mga buhay sa pamamagitan ng kawayan? Ano ka? Paano kami makagawa ng negosyo na kawayan? Sino nung pwede naming lapitan? Manong Oka, paano po kami yayaman sa kawayan? Nagbabalik po kami at napakinggan ho natin, Ed, I will have to focus on you, yung tanong ng ating mga nanonood. Mapapayaman ba kami ng kawayan? Please answer. Okay, mapapayaman po natin. Kailangan po nila magkaroon ng tinatawag na skills training. Ano ba yung skills training? Tuturuan po natin sila paano pa gumawa ng punla. Seedling ng kawayan. Kahit doon lang? Doon lang, may pera na sila. Tama po. Tama. Okay. Susunod po doon, paano pag nursery? Paano paggawa ng plantation? Sunod-sunod po yan no? Pero yung importante, maintindihan po nila, ano ba yung kawayan na yan? Paano na siya nagsisimula? At paano magiging pera? Yun po ang mandato ng aming foundation. Sabi nila, kawayan, kakaway-kaway daw. Kakaway-kaway sa pera yan. In effect, also, when the wind blows, they will just go where the wind would blow. Sa planting materials lang po, ay magkakaroon na sila ng kaperahan dyan. Na ibebenta po yan Maraming naghahanap. Pwede ho bang dyan lang, i-stop ko? Sa tingin ninyo na pag-aralan ng huba, or I'm sure, pag-aaral, ano ba yung rate of return dito? Kung ako po ay mayroong 1 hektarya at assuming lang na ito'y lalagyan ko na ng kawayan kasi yung maybe the other uses of the land can be discussed sometime, no? Pwede na ba? Do we have enough incentive to go into kawayan farming? Okay. Opo, kasi ang rate of return ng kawayan is 40%. Wow. So, in 2.5 years, you'll be able to get your investment. Siyempre, ang gestation period ng kawayan before it reaches maturity is 5 years. Pero bago dumating sa maturity ang kawayan, marami ng ibang pwedeng paggamitan. Kagaya ko, I have done research on bamboo, making from leaves alone, tea, and silica, extraction of silica from leaves and the waste. At marami pong siyempre, tinuturuan din natin ang ating mga magkakawayan na mag-intercrop, huwag gawing monocrop ang kanilang mga pataniman ng kawayan. I have done po benchmarking in China. China is the #1 in bamboo. Ang kanila pong mga magsasaka ng kawayan ay kumikita ng more than $20,000 a year. Why? Sapagkat ang kanila pong utilization rate ng kawayan ay 95 to 99%. Mula sa ugat, sa base hanggang tips, dahon, sanga, lahat po yan ay may gamit sa kanila. Meron silang mga consolidated areas kung saan ang kanilang mayroon na silang pre-processing at doon pa lang near source, they already add value to kawayan. Sinesegregate na po yung mga culms, yung tips, yung base, yung leaves, yung twigs, yung branches at pumupunta po yan sa isang factory at na-achieve ang economies of scale kung ang mga farmers po natin, mga smallholders ay ma-organize natin, magawa nating pamayanan ng kawayan ay
sigurado po, we will beat the Chinese in terms Okay. of... Nako, alam ho ninyo sa sinabi nyo, Annette, no? Nandito ating si Boots. It should be part really of the 5-year development plan na kung saan mayroong specific group, private sector at government, na tututukan nila yung pilot way, shall I say, of doing business by planting bamboos, no? Punta na ako kasi mahilig ako sa tiyaay. Bamboo leaves tea? Bamboo tea. Are you serving this now, Annette? Opo. Napag-aralan ko na po yung mga antioxidant properties ng tea na ginagawa ko. I've done research with Herbanex Laboratory and yung antioxidant properties niya comparable with green tea. Green tea. Ayan. Yeah. Tandaan ho natin mga kaibigan, ha? Bukas, kukuha ako ng leaves. Opo. How do you prepare that? Ibo-boil ko lang? Green leaves of bamboo. Okay. Ibo-boil ko lang yun, Annette? Siyempre, kung meron kayong kawayan sa likod bahay nyo, Okay, you can we use have. fresh leaves. Okay. Diba? Pero since ako, alam ko na maraming mga tao ay walang kawayan sa kanilang paligid, so, siyempre, ginagawa ko yung traditional way of drying and preserving. Wow. And I studied the shelf life also of the bamboo tea. So, opo, kumuha po kayo. Siyempre, ito po ay kailangan hugasan ang mga dahon sapagkat baka meron silang mga cobwebs. Proper preparation. Opo. Narinig ho ninyo si Annette, no? Doktora ho ito. Academic with a lot of experience. Hindi niya sinasabi ito dahil gusto lang niya i-promote yung kawayan. Green tea, ang equivalent ng bamboo leaves. In antioxidant Yes, opo. properties. Sa akin, okay na ho yun. Kasi malaking bagay. Instead na iinom kami ni Boots ng kung anong alak pa dyan, kawayan tea na lang. At balikan kita. So, food, yes. You're talking of instructing our people, informing them of the many uses of tea. Kanina, mayroon sabi mo sa akin, may dala-dala si Boots na kawayan pala yun and it's a surprise. Yung nasa kamay niya? Yung watch. Ito is yung kanyang watch. But I call this a sad inspiration po. Bakit naman? Yes, sad. Ikaw naman? Because po, ito po, sad, yung malungkot na inspirasyon. Ano po? Kasi po, nung akin binili po ito, when I bought this, it says Kawayan and it's a Cebu-based company. Okay. Ngayon po, nung tinanong ko, nung nabili ko na, tinanong ko yung owners ng company, ito po ba'y gawa po ninyo dito sa Cebu o dito sa Marikina po? Eh, hindi po. Eh, saan po gawa yan? Sa China po. Ayan. So, it's a sad inspiration. Pagka po tayo po sa Pilipinas ay nakakagawa na nito, yan po, tayo'y magbunyi, happy na kami. Ang mga legends, mga experts, happy na. At saka ito po lahat ng ito, marami dito. Ito po, galing kami ng Anji, China. Sa Anji is Zhejiang It's a frame, no? province. Bamboo frame po. Can I try? Okay, ito po, pambabae. Oh my gosh. Ito lang. This is bamboo frame, see? Ganda. So, marami po tayong... There should be enough of this, ano? Okay. O yan. Yan. Wow, guwapo. Wow, biro po niyo. Gawa pa po siya sa China yan. Eh, kayang-kaya naman po. Tinanong ko po ang mga furniture makers. Mukhang ano, Kaya po. sa sinasabi ho ninyo, nalulungkot na rin ako. Ano? But we must inspire yes. Let Okay. it be a motivation para ang tayo po. Pero sabihin ko na lang, mayroon ho ditong, this is a glass. My God, it's really good. Ito po, lalagyan ng juice o kaya Po, tumbler po ito, tumbler. Mayroon hong kutsara at tinidor. China rin po ito. My God, pati toothbrush. In other words, Ed, I will have to go back to you. Ang dami ho nating nakikita dito. What we need is actually to inform our people, number one. Number two, incentivize them. Yes. Paano ba natin? Kasi
kagaya sinabi ni Annette, ito mag-i-invest ako dito pero wala naman akong puhunan. So if there is any group that's going to finance me or help me, joint venture with me, yun ang dapat hanapin. The private sector who will help. No? The other one is, sinabi ko sa inyo, yung World War II, yun hong aeroplano is made of plywood. Palagay ko si Pilot Ed will have to look for a kayang-kaya yung airplane made of bamboo. Hindi lang ho yung kite. Nagpapalipad ng kite. Ano? What others? What other uses can we look into the... Puntahan po natin yung labong. Yung labong. Okay. Yung labong. Ang labong, masarap na atsara. Napakarami pong gamit. Yung tinatawag nating Pringles na mga, pwede po yan gawin. Chips. Yung chips. Yung potato chips, pwedeng labong chips po yun. Pero alam ho ninyo, I will tell you, there was a time na naging popular na yung pagkain. Nagpasa ho ng ordinansa yun sa taon namin. Bawal ang mag-harvest ng labong for so many years, etc., etc. These are things that we will have to look. Alam ho ninyo, mayaman ho ang Pilipinas eh. Ano ho? Hindi lang ho sa resources like of all things, no? Bamboo, pati yung nyug, pati yung abaka, pati yung magay, no? Palagay ko there has to be some integration of the researches and the use of all of this, and we don't need anything from the outside to actually help us improve our incomes. Tama ho ba yan, Ed? Ang kailangan po natin, yung basic training lang po, katulad ng labong. Pagka tag-ulan, ninanakaw ng kapitbahay. Tama? So, nakikishare lang. Nakikishare lang po. Okay. Pero po yung labong, kung tama ang kanilang pag-harvest, yung pong pinaka-sustainability ng kanyang clam, tuloy-tuloy po yan. Ibig sabihin, pag-harvest po ng labong, at hindi lang ang labong, yung kawayan, mali po ang harvest na ginagawa eh. Pag nag-harvest sila sa labas ng clam, ayun po yung bata na nagpo-produce ng labong. So, ibig sabihin, babalik po kami doon sa aming mandato na kailangan po nilang information, education campaign para matutunan natin ano ba ang karakter talaga nitong kawayan na ito para siya lumago ng lumago for the next 20 years. Do we have enough videos about this? Informational, shall I say, materials? Yeah. Meron po yung Ay, paumanhin po tungkol sa hindi pag-harvest ng labong. Kailangan po nating i-harvest ang certain percentage ng labong. Okay, tama. Sapagkat po, kung hindi, ay nadidecongest ang clam, na masyado siyang nasisiksik ng mga dead calms at saka mga shoots na ang 20% ay kailangan mong i-harvest, lalo na yung mga labong na nag-emerge at the end of the rainy season. The ones that emerge at the beginning of the rainy season, they're the most vigorous ones. So therefore, yan ang kailangan nating ipanatili sa clamp, at yan ang magiging mga poles. At the end of the rainy season, yan yung i-harvest mo at kainin. I think there has to be more information to LGUs themselves. Kasi naalaala ko yun because nung bibili yung lola ko ng labong, sabi bawal ho eh. I was a young boy at that time. I will not tell you what year. Ganito ho. Alam ho ninyo mga kaibigan, madami ho na tayong pupuntahan dito. The challenge really, I'm sorry to tell you, is on you guys to pick up where we are and say we have a very good resource mahawi sa kahirapan ng ating mga kababayan. Any plans to actually, shall I say, rally more support on this? May mga kausap na ho ba tayo na LGUs, mga private sector, universities? Okay, please go ahead. Po na ang composition po ng Philippine Bamboo Industry Development Council, kasama po dyan ang League of Municipalities of the Philippines. Okay. Kasama po namin, nakikipag-meeting po sa amin yan, and then the state universities and colleges. Kasi po ang SUCs, doon po manggagaling yung kaalaman, yung curriculum,
Yung training na sinasabi, education, SUCs po yan. And ngayon, may tanong po ang ating mga audience kung saan po pwedeng lumapit. Alam po ninyo, trabaho ngayon ng Philippine Bamboo Council. Yes. And kami po, meron din po kaming na-organize all over the country ng regional and provincial local bamboo development councils. Ito po ay minimimic yung struktura ng Philippine, yung National Council In the local in the areas. local. Yun po ay laganap na? Nagawa ninyo na? Ano po sila? Active and operational local bamboo development councils. Nagawa po na-organize po natin lahat sila. At doon lang sa local, kasi dito sa national, it's headed and chaired by the DTI Secretary. Okay. And members po nito, nasabi ko na po ba, na DA Secretary, DOLE Secretary, DepEd, DNR, DOST Secretaries. DOST. DTI as the chair and lead agency. So, alam mo, Butch, doon lang, naririnig ko yung potential, kulang yung supply, etc. Yun ho bang paghikayat ng mga investors dito? Private investors, no? They don't have to own the land. All you have to do is to organize the people in the local areas so that they will invest in them. Ito ho ba'y sino ang nag-asikaso nito? DTI? Kapag ka po tungkol sa kalupaan, we have the DNR because they have the IFMA, Integrated Forest Management Agreement. Katulad po ng ginawa, nag-apply si Cesar Kembao ng CS First Green, ang pangalan po ng kanyang kumpanya na manufacturing in Bayambang, manufacturing engineered bamboo, yung laminated tiles. Nag-apply po sa DNR at siya naman po ay na-awardan ng 10,000 hectares IFMA under the DNR. Ngayon po, kinausap din po ng PBIDC ang military camps and installations, DND. Kasi po, napakadami pong marginalized, idle, unproductive lands ng military camps. So, pwede po i-open yan sa private investor. Doon po, kasi ang private investor may pera, pero walang lupa. I will tell you, right here, Butch, I think there are enough opportunities to invest. Isama ko lang, bago tayo mag-break, isama ko lang yun sa sinabi ni Nanette. Alam ho ninyo, mayroon tayong dams. Itong ating mga dams, actually, I will not mention, ang nagdadala ng tubig doon ho sa bundok, yung river system. Dapat siguro yun tamnan all the way, no? You have public land, you reserve, and you have water. Babalik ho kami, mga kaibigan, yayaman ho ang Pilipinas natutuon sa kawayan. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok na Aedes na sanhi din ng iba pang sakit gaya ng Zika virus at chikungunya. Ito ay nagdudulot ng mataas na lagnat, pamamantal, pananakit sa likod ng mata at ulo, kasukasuan at kalamnan na pwedeng magtuloy sa severe dengue na may kasamang pananakit ng tiyan at pagsusuka, pagdurugo at hirap sa paghinga. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Tandaan ang 4S sa laban natin kontra dengue. Suyurin at sirain ang mga pinamumugaran ng lamok. Sarili ay protektahan. Sumangguni agad sa pinakamalapit na doktor o pagamutan. At suportahan ang fogging at spraying activities kapag may banta ng outbreak. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Ang nagbabagang balita, agarang ihahatid sa mga Pilipino. Oras-oras. Narito na ang PTV Balita ngayon. At yan ang mga balita sa oras na ito. Hatid ng mga respetadong journalist ng inyong pambansang TV, Naomi Tiburcio at Joshua Garcia. PTV Balita ngayon. Araw-araw sa PTV.
kaibigan, nagbabalik ho tayo sa ating episode ng Kawayan. Meron ho akong tatanungin sa kanila, sa ating mga guests, before they give their final statement. Meron lang akong tatanungin, Ed, no? Yung promise kasi ng paggamit ng kawayan ay napakalawak, no? You need many things. Information, you need training, you need to put in place the proper incentives for people to invest in and use kawayan. Nasabi ko ulit yung eroplano. We have forgotten something that's been with us for more than 200 years. Ito po yung bamboo organ natin. The only one in the whole world. And it is still there. Yeah. No? Nagpapakita na ito po ay matibay. No? Kasi tibay ni Butch for 250 years. No? Butch, pinapatawa lang kita. So, balikan ko lang ho yung housing use ng kawayan dahil nasabi na ni Annette yung paggamit ho sa pag-protect natin ng ating mga tinatawag natin embankments, no? Yun bang housing, supposing ang dami hong pangangailangan ng bahay, ang dami nating ini-import kung ano-ano pang ini-import para gamitin dito. Can we have a housing mass housing project na ang gamit po ay kawayan? Please, Ed. Okay. Meron po tayong private sector dyan. Ang pangalan po ng grupo nila ay Base Bahay. Base Bahay. Base Bahay. Base Bahay. Ang ginagawa po nila ay bamboo and cement technology ang tawag namin. Ngayon, ang rebar niyan tinatawag. Rebar, yung reinforcement bar na steel, hindi na ganun ang ginagamit nila, kundi kawayan na. Pinaplaster po nila yan ng semento. Kasi sa probinsya, pag nag-offer kayo ng bahay kubo, ayaw nila eh. Tapos sabihin nila, mahirap na kami, ayaw na namin ng ganyan. Ang ginawa po ng design nila, puro kawayan yan, nag-plaster ngayon ng semento. Baka naman itulak lang namin ni Butch yung matubayan. Hindi ho? 800 houses, nag-try po sila sa Bicol. Dinaanan ng isang bagyong major typhoon. Yan lang ho natira. I am sure. Yan lang po natira. In other words, mass housing, pwede nating gamitin ho ito. Pwedeng gamitin. Yung sa embankment protection, pwede natin gamitin. Anti-flood. Yes, yes. Ano pa, Annette? School buildings. School buildings. Ayan. Furniture. Bamboo desk. Yung furniture, the Sa mga paaralan po. Opo. Yung desk nila. Yes. In other words, mga kaibigan, nasasabi ho ng ating guest dito, lahat po ng pangangailangan na public school system, even the private, no, pwedeng manggaling na sa atin, no. So we have to have designs for all of this, no, for the engineers and the architects. Butch, you have to put all of this together. No? Now I don't envy you. No? Ito ay pangangailangan po ng ating bayan. Now, how are you going to put this together as soon as possible? Kasi sabi nga ni Annette, kailangan habulin natin yung China eh. Mas madami tayong kawayan dito eh. So, yes, please. Go ahead. Ganun po ang mandato ng PBIDC. It aims to converge all government agencies, lalong-lalo na yung member partner agencies with the private sector, with the civil society, with academia. So pag pinagsama-sama po natin lahat yan, kasi ang mga ahensya po ng gobyerno natin, may kanya-kanyang programa tungkol sa bamboo, related to bamboo. But there should be the Philippine Bamboo Industry Development Council to harmonize all these bamboo programs. Kasi minsan po, they operate on cross-purpose, hindi nagtutugma, hindi nag-uusap. So, we have to harmonize. So, being the umbrella organization of all the bamboo-related programs and projects, plano, naka-embed po sa amin yan sa Philippine Bamboo Industry Development Council. So, ang strategy po niyan is collaboration talaga. And kaya nga po, ako ay galing sa government noon. I'm a convergence consultant. I'm a DNR Rural Development Consultant. So, nung pumasok po ako dyan sa council, ay
Marami na tayong kilala sa gobyerno, sa private sector, na pagsama-sama po natin lahat sila. Okay. SUCs, You know, and even the military camps. I will be the contrapelo, no? Opo. Convergence po is Convergence, okay. Now, what's preventing all of this? Baka nga po... Kailangan tumakbo na tayo kung baka doon sa mensahe ko, uulitin ko dahil kayo po ay nanggaling sa... alam po naman natin, ako po ay hangang-hanga sa inyo noong you were the executive secretary. Alam po niyo ang paano ang proseso. Yeah. We really need to pass the pending bills in the Senate and in the House. At sana, ito nga po, ayan, this was taken. Ito po ay regalo ko po sa inyo, Salamat. Orbos. Ito po, this is President BBM planting bamboo. Presidente ito nagtatanim ng kawayan. Ito po ay tinanim. Kailan ho ito? Kailan? 2022 during his birthday, September 13. Very good. We presented a nationwide kinausap po ako ng DILG and DNR and DA to present a nationwide activity for the President on his birthday. Ang initial title po nila, Nationwide Tree Planting. Pinapalitan po namin ito ni Kabsat Divi Sabillano sa mga langit nawa. Sabi namin, we will present an implementation scheme, pero baguhin natin ang title. Let's call it the Nationwide Bamboo and Tree Planting. Kasi po, ang bamboo is a grass nga po. Kasi may differentiation eh. Alam mo, so, it's a grass of hope, sabi nga po nila. So, may kasabihan nga, if coconut is the tree of life, bamboo is the green grass of hope. Ito po, it's a statement, siya po nagtanim, and just, we celebrated World Bamboo Day, September 18, because September is Philippine Bamboo Month, declared. Bumalik po kami, nag-bamboo planting, the same spot, malaki na po itong puno na ito. At nagtanim pa po kami. You know, alam ho ninyo mga kaibigan, I have to ask your last statements, but more or less, sinabi na ho niya ni Boots, we have a champion for bamboo propagation, for bamboo use, and for bamboo, shall I say, potential in developing our country, and the champion is no less than the President. Yes. Iyan po. So we have a champion, so that we're going to have bamboo for our school buildings, bamboo for our housing, and bamboo for our airplane. Okay? At maraming salamat sa inyong tatlo at magbabalik po kayo dito sa pag-usapan natin. Mabuhay po. Bambuhay!